Tigian ayam badatur kanu na sumanga pipiar kanu na aya kekawasar kanu na sumanga na pipiar kanu ginawa na aya mbelo ya di ini kapakan duduluna na makau kisah kapu musyawira na mapiasu ini kapagintaw na tumur kanu so kau ya guyag sa dunia liaw lupa disuka di sabakanu katambuni sang utad dunia Gupuma na tigo Rasulullah ayam ada tur kanu na sumanga raratar kanu na ayam mga mamakatan mukor kanu kikawasar kanu na sumanga pikitur kanu na ayam makatendingan ko betadiwa di rumah kasulong-sulong na sumanga bubayar kanu na tumu ibangan nung katambuni sang na dil malupa isa bakan mauyod ko kuan ito na ba ini na liaw lupa ay mana ini nagupuna yang madato ko ingid na marata na sansara sugiro kapagintaw kiya maulana sansara su kapagintaw na ay kapagintaw na da kasurun da kapaparugiya isa ay titubar katan Allah Ta'ala saranaw oy diyan kaya Marawi City na susarnun ko ilena kanun na niyag ba ang kaya Marawi City dia nasa putulon biang kita kakagia Anton abay ni na da panindigin ng mga datutan no ay kaso mamata ni ron wa di ran panindigin ka upama ko ben giyang kaya miya wala da samarawin na ini panindigo mga datutan no natabi ko Allah Ta'ala nakadaban ni na kiswa na lagi de ay mo to na malasulitan no sang kapamagusaya na penginak wallah saya buti aman wallah so tiyo ba ano katang sa dunia na yan na ilena kanon na udita no ato na ba ini na kalim unu wallah kadita no sul benanga problema tanayiman to akia sabapan sa ato na ba ini na kiniturun Allah Ta'ala Quran itian na pangnintak wallah di panamaram bitang ga isa putul sa Marawi City aki maulana Away na ikadua na dinumaya mang siya daranaw kagiyong manarang kakitna na gira na marandak niya mang away na piya kalakala ko mo panamaram bitang asa putul sa Marawi na sampun na dumaya mang saranaw kakagiya so plano mga ridu itano na mata-mata anak ayag na planwiran na makuha na ng mga ridu anto na abin na mga yung tanong kinabagi po kaya Marawi away so mindug na ka mula Vice Governor yan kaya kaileta no lumiyaginda Marawi. Mamanamya tutong. Just imagine 37 big mosque, big masajid within the ground zero has been burned into ashes. Miya totongan na dito. Masya Allah. Baad nakikokonektaran na nagyang kutuwa ayat sa Quran, Peter Allah subhanahu wa ta'ala. Daharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas pamana pakilay so kapalaginda butiyo mo Allah ko liyaw lupa liyaw oragat kakagiya mimbara dusa so mga limaw mga ta Vice Governor yan kaya di kang bagaya sa pera kakagiya ay ino sa roanga na kang bagaya sa pera o pamana dito nakataon na napakabagay sa pera kabapugo bulusan yan na tumiyugaling ko sa abulusan. Ayun na kapakilaya ka nun, Vice Governor, na ipambagay ang kaya isa lima ko isa mambuataw na pagkawa niya na lima. Na miya balabalas na nano Allah, bima kasabat ay dinas. O pamanap, badi na riya kepikir, sangkot kapusan ayat to Allah subhanahu wa ta'ala bat itu din na kaya rangitan so Allah na baniyan may pimutan ng mga tao bakit din na mapipikir Allah o pa man na suwan ng mga tao na yuti mapipikir Allah sangkutat kaya pakiilin yan kung rangit yan hari Vice Governor Alhamdulillah tumane na maray gagyang kanan issue sa gyang kay manan yan na isa akyat yung barakatan Allah sa gyang kay dito sana ko sa kugyang utan niya yung kakayat Congressman Maulana Fatani na nagyan mutakatir wallah dala sa Quran na walau anna ahlal qura
amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakinnahum kadzabu fa'akhadnahum bima kanu yaksibun. Upama ati wallahu ta'ala agian kutua yang maknanya natau sagian kutua kura udina inged ku kapakalaon na miaratea siran sa titua paratea na ini kalak kiran su wallahu ta'ala saya mana na titua kalak sa pianan gilaan nirana agian kutua kakan sa haram na bukan gedebek sa haram na pakaturun na mikiran ati wallahu ta'ala agian kutua kabarakat si ikulangit na buka barakat si ikulupa. Masya Allah. Na ayam miyang gulaw lah at wallahu ta'ala na ugigid na piya kamu kegilan. Na kaya pa kamu gagaw meranaw sa giyang kutua tiro ungkiran mga ulama mata na ti Rasulullah asuk halal na miya karaya gedin didin kailangan ubatan na po na ipupawalay so haram na miya karayag na yaman na niya na dito na po kailangan ubatan na ipupawalay na suwaki so haram na didin pumbelo ya halal na giyamanan niya na uwadin asong batagiyang kuto ayat upama na bepekalinta dagiyang kuto mga tao ayamanan niya na piyakam bukigina na giyang kuto mga ayat wallahu ta'ala na giyang kuto hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'akhadnahum na paki ayamanan niya nagiyuti kiya pakatanar katanogin ka iya tiuba kung kailay at tanurong kayamanan niya na batanu din pagkailay sumarata ading gilabakano sa bagi ko sa putulor tanong na miya sugat at tanogin mo ito kadir wallahu ta'ala wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minhum khasa kalakaniwati wallahu ta'ala pananggila ini wagyang kuta fitna kamaad ng kutwa fitna ading gilabag sang kutwa kalalanuan sa isang giyang kutengin na sultigi maranaw agka kudigi law na kagkararabigango nagi imya suatano ayaman anya na batano dum pimenta na giyang kaya imya suata masusuatano sa giyang kaya ingitino ayaman anya na su aram na pukilay tano na ditano isipar agka pa kaya isapar usabagir kitano mangguliman yan na matiruyan na ayaman anya na aya minu-minu sa sakatano mga ulama sa kanya mga ulama na di matiru nakagiasuan atas tanggungan niya na kapakaya manggalabagyan na baniya lupupagkalag bedempagkabara sa mundo lagyan kaya mga ulam agyan kaya kipasipar nila sa agyan kaya manan niya nakapos sa isa buto nakatawan kadnak hihay pagariko na ubenara mapiyak amama pipikir na kabantuga ka adato waya mana niya na mapiya ka ataw sa giyan kay ranaw na inong ka dito pong yung na pagkabubaya ka o pagtawa ganda ka nakaagyan na nakapumasa nga sa buto kaanta no ka bigisa baya-baya agyan kaya madaglataw di diyan kaya amayan na amay ka di kaya di kuwen utunganay ka na ginaanga mapukasa nga ya puro pisa puro pisyo pa sa nga ya madaglataw na giya mana niya na pupugarap na niya kano o benda na mga pipiya kano mga tao kapiyang anununi ang kano kakanaba kami piyang anununi ang kay Abu Muhammad ang mga premisa ulamaan alayas na pakiilay ni watito ko ng mga pipiataw na tapal ka ni Ugyang kaya manan niya nakapumasan niyo sa buto kaan ka bugi sa bayag kay madaglataw na uba ka nung pagkataban na terim ami sa kanyo dito ami na ayamanan niya na uba kami magpagkataban na pangunot ka sa kami ayamanan niya tito miya pili madaglataw sa baktuyo ay ang congressman na patano. Abu Muhammad, ang tunoy ikabaloy amo sawer kasang kaya pagtaw sa ranaw. Kakagiya aya daawa o sabaad na tanto karagnan bila boro nagyang mga IDPs tano matatago sa gyang kaya mga tunay ni temporary shelters in Sagonsuan and other areas in Marawi City anto nonon kimosawir ka suedan kaya mga tao minibuluga miyatanganiran agyang kutua kepakaya ini betul ni Vice Governor na Raswa tendan kiran anto na isuaniran kakagya minibulog din na miya koiran. Oo. Mapiano na pa kayo siya maulana kakagya lang wana marata na patuta pamangiluban sa ukitikarnya. Yung gaya ka po si isa buto na sudirun sumasabot na ayaman na pede akya berita na punun kakagi pipilan no upuma sa sabto mapupubritan mo pagtao ka antan angin mapuma sa subuto tanong Masya Allah. plano na lang kaya mga Yahudi at tigilan na ukabaya aka
makontrol kaso pagitaw na pobre ang kasira. Allahu Allahu Akbar. Akbar. Karena sila mau kontrol. Lalu yung manarika din na plano sa betano mamawiyan, betano katag sa kawiyagan, kakagya, anton abay ni na ant aniram pumasok bututano. Samanan na anton abay ni na piyang arasiyan tanwiran. Masya Allah. Kapiplinan tanwiran sa plano, marata, na miya pobritano mabu. Kaya miya pobritano na sumarigtano ko Allah sa skanya ni pagka-prediskir ketano. Na uketigir tano, di tanuan ng kuan. Ang kanan nato na ba ini na imbagay rar ketano. Kakagi ang tanong masuk at Allah. Upano ba tanong di ketigir kakagi mutuwa. Lialong tanwirang pi anto na ba ini na pinamarnya na kapubri tano. Na katawan tano penagihan kay pemasayan sa butu tano lagi sumpir tano ini punduiran kamadugo ini kaso ira na admanar tano sanga na ira na ira tano began kadua nagi yang kay sugata marawi bangkit na marawi siege nam pianabangan tano o mga tao sa Pilipinas sa gusto sa liwa Pilipinas sampurna ko mga Muslim miya ko mapananga pandemi ka na pianabangan tanuk man na burden na siya ko ang gaya madaklataw biya kina 100% abderin ibnaraik na ba ini dipangbali na ini punduidan ng kanan na pirang tano inakalirar katano na kuan nyo ang kanay punggirar kano Masya Allah. kuan nyo na makuan nyo pipikiran niya gusto sorkiyo alining pangirar kano ada penangikataro topi wala pera di kikuan ni Runarea 3,000 pagalang sa 5,000 na upama ko budong pumagitong ngayon arkiyo sanga na ira diyan ka na arkiyo ko anto na ba ini na panabang sanga kaya sugat tanong kalamiti sanga teluragun na kinabuk yang magatos gibu mo di sa katawar ketang na nakuan iwanan na pamamili ka sa butuan niyo uwan sa anto na ba ini na diniyong buto sinigar ka sa perak kami baliwa suburno buku niya butui. Na udi niya butui ka ay butuan niyo na sumapiakan di dato dan mabalaya suburno. Uway. Adnap ka na tigiran nami kaya gana misa kapasadan. Ang utakuan sa butuan nami ang utua kandidato iyan. Di kami kedusa. So akisu kapasadan nagupun harama kapasadan na haram pasukito manon. Mi pusadakan usang butuan niya uta salimbut. Diyan ko tanto na abay ni tangan niya na haram uto kapusada na ayah dingga kedusa na dingga tumanan agi yang kutua kapasadan niyo marata. Gisabutan naki Maulana. Vice Governor Alim Saad Ibrahim Amati ang tunono ni mapipikiri o pamako ay makataban nagyan kaya sa kanu kandidato ang kaya Olama and Alliances for Good Governance sa Lanao del Sur upama ko sa kanu makandato mapakadayo agyan kay ka gugurigaw aranaw ayak ka gugurigaw aranaw na barang-barang rason paganayron na di makaprimiduay sabab sa diyang kutakurang so kawiyagan ikadua na ay no ay magugurigaw aranaw na sabab sa gyan kaya di kambaradusa na barang-barang ang pagkatalinguma tiuba pun ko Allah subhanahu wa ta'ala ang tunay plano niyo sa gyan kaya Olama an Alliance kaya pagumpung-umpung niyo ang mapipikir niyo kibulong niyo sa gyan kaya aragaw sa Ranao. Alhamdulillah sa akin na tungan na ya madatan laki at tinanakan na mga konsultasyon na mga seminar pagkindakan na gyan kaya manan niya na UNDP United Nations Development Program na aya din pagbubuhat ang resulta sa di kapag nagyang kaya manan yan na pisa no desi kuingin kaed naman adilo diskasan na ini nagyang kaya manan na katido si mga intino udi na sudi ka kapiyaw ay manan yan nakapagpigil dupiti bisa nakapakalalaw at yan kaya manan nakapupubri umadat na tao na aya din pagbubuhat ro maulana nagyang kuta korupsyon dayong sa di mada agen kaya korupsyon si isang kaya kang gobyerno taro sa pimbarang ingitino na di din kebulungan agen kaya pagtaw
kaaya bu mapipikir usa begitu sabaad maka kapat sagiang uta authority na ande manay kap kesiftian yan kami mintinan yan sagiang uta di mada sagiang uta mana yan nakadatu yan. Nah sekitano o bagan rakatano wallahu taala na ini siapa amis ikwallah saya mana niyan na katataban na mimba ala kami mimba al tanu sa mimba sa surat agiang kayang lamaan alayas sa ini bagay tanwa kapasadan sa giyang kanan at 20% development fund si iko ira sa giyang kaya probinsya na inisip at tano inisip amiti Abu Muhammad at didin alabatan na meron ani kubu kapakasanguran tano kung panunumpangan niya sa giyang kairanaw. Ikadua, nagyang kanan na 5% ayamanan niya ng calamity fund. Ayamanan niya na itindi din ang kung mga tunganay tanwa pagkasugat amurala. Lagi damo tayo mananya na kiya tutungan, udi na ayamaanan niya na miya sugata bagiyo, udi na gian ko to makakalamiti si ko kawyong gigyan kaya mananya na did na pagandudan yan sa ginawa niyan, kakya mi miskinan na aya patot narunan ang pakaantapan na ini bagay mi pananan akapasadan, din na bamisan na nabatan na ni kubu, ini bagay ang wallahu ta'ala kapasadan na did na nan mambagi-bagi, ayamaanan yan na mga burmimbar ka, makaantapan ng kung mga tungan na itan ayamanan yan na panunumpangan agyang kana man na kalamiti. Diyan kaya mga ridu sa ranaw, nakatawanakan na ayad na kalilid adin yang kakapasad na sabab sa giyang kuto ay manan niya na upamaku ada blood manina malapira. Ibarat upamaku 5 gatos na makita bangga ko mga datong na sa taman adtad ginamidi sa emanan niya 5% na inuway di pagumpi sa gipigi masadya giyang utarin bagiyang kaya kapakaya giyang kuto ay manan niya na pisan order fund si sa nga probinsya na kapakaya daman nari-ari 2 abaya mananya na ekipa sa 2 milyon ay panariba misambay sa 2 ka milyon na inong na idi pa sa ding ano niya pa sa ding yung mga ridu tanong sa gin kaya kaketopan si ko mga ngitino at tumo ni rampan na makapriridu yung uta makapupantapantag aniran mamimintin agyang uta mananya nakakukontrol ay sa agyang uta situasyon agyang uta makabubal a pamilya kaya mananya na pala ang makukontrol uda to kaanong pagkaugub sa agyang uta mananya na makabubal bala na tigyan ko isa siya nino pa si kanya na ikuga na didinig ka nun na ikukontrol yan kira no to kabenso dito na yaman niya na kapag ano ya sa diyan nga mga ngitino na akat tuwad na iya mga guglulas iko sa bugi ko mga derpatano akabaya udat to ama ka utod na mamiminti na gimuta di kagkapasan na gimuta mga ridu ka isaw tuwa kasasabapan sa kakukontrolan yan kamimintan niya sa gimuta kadato yan naginan programa tanong ubagay iso Allah amat rangagin kaya mga tungan tanong sa giyan kaya ranaw suridu na away budi dun di kipasad na pirak na insyaallah ala naging si gubernur Abu Muhammad Saranggani na kiya pagayunan na miya sa din sa kipasad na ipasad tanuron na sumamuso kalamiti napakaantap tanu ko miya nga susugat a kalamiti katutong kalad tana uba ay manan niya na sa katabay sa gubernur tabiya udi na manan niya na burmimbar na tana uba ta masusugat a kalamiti na sa katay kuminon. Ari, ingat yung tigal si ko tayo manan yan na kanao ba ka masusugat na kalamiti na skay kuminwa sa giyan ko tayo manan yan na kalamiti pakaantapan sa giyan ko tayo mga tao naginan inibigay niya kapasadan si ikwala umada kalagyan ka na inibigay niya kapasadan na ayamada nagyan ka iya miyang dulo na sa marawi na katawan na miya mini payapat so mga tunganay tanong siya kaya maragata mailigan, makagaian, taman sa Cebu, Manila, ayamanan yan na tungan na yan niya karunan so sa bagi ko mga tungan na itanong na adem pena pagkailuyakan pero sa baklaran ada man 20 rang na idedian ang mga bagwaraga na miyaki pa mga rumah sa bagladi sa sabab sa giro ta kapakasasagadilan sa barga na kauyugi na andi din na rin supuso o mga dito tanong adilan pa kabaling na nagyan kaya mga tungan na itanong kaanamad agyan ko ta kapakadada pa na sila sa mga itino kagi so sabagi na ang mga dito na babuwagi siya nakapumisita sila sa kaya mga rata derpa ayaman niya na baklara kanina may niya na tungan ni ranon agi di siya ano bago kita uwe ano man nakakili ranon adi nang pag-inspeksyon na giyang butuan dito ani nang kaya buo pipikir nila makapuon sila sa opisina na sumunod sila sa kagayan minigas sila sa kaya man niya mga 5 star hotel na mapipigi na wairan udi na yaman niya na sudido di kila-milami na di kila-milami si mga derpa aron mapipigi na wairan na giyang kaya oras au bagay so Allah
ta'ala gyang kay si Abu Muhammad na kana ati diyan ubami mapipikir ba kami panamo kaso sa kanu nakatiya mi diran pwedeng sa nga idida kana magada ko dun senior citizen ugid na sama na ya maulana na senior hypen dako pan senior citizen na insyaallah na manamarta no sa ando man ay amanan yan na kapag mo ay nagyan kaya mapipikir tano kakana ubas kami si Abu Muhammad aya kan dato yan aya ka pupugintaw niyan na umadato natutundog ni karmanian udi natutundog ni pagarinian udi natutundog ni batiyan ka insyaallah na aya mikin di dato na si Abu Muhammad na sa kanya ni gubernur da gubernadura pagarinian udi na pamilya niyan na si Saad Ibrahim Amati na ayaw makataban na kanaubuan na vice gubernur asa nako kisaad ka dirisuan ni ron so problema niyo ka insyaallah taala na kana ubay ni mga ragan MBTR ay mga dato kapadai ko mga budayong ka o mga kamudaan na muso mga dokos why na asa di rumah padagyan mo ta episode batiron na insyaallah na inggulan na miyagyan kaya yaman niyan na patut ay dibigay merkan mo kapasadan. Alhamdulillah, maganda na gyang kaya oras tano na kapakaya yang kaya lokasyo si Shaykh Meruddin Abu Muhammad Sarangani na mibgay tanuro na lauda paro agyang kaya lambas agyang kaya oras tano. O pamako sa kay mag-gobernadorari Shaykh Meruddin Abu Muhammad Sarangani. Giyang kuto amya nga aluin ka, amya nga papasad ka, ayaw ta amya nga anagamir ka na labi patagato sa masajid amya balay ka sa giyang kay Pilipinas. Giyang nga Marawi City na ayam ya tutungo na 37 na masajid na duwa-duwa amya ka tindigun. O pamako mag-gobernador ka, bangko to di kiimbitar perumahan hanggang koto ang mga soki ka, mga ginaway ka sang kaya duwalo la Arab, sang kaya yang kaya mga padaingad ang mga Muslim, ang mambalay perumahan sumya nga tototong ang mga masajid si isang yang kaya City of Marawi. Abuan to na unang panay mapipikir ka, baya busa na inga. Nagyan kaya era, internal revenue allotment sa agyang kaya pangampungaranaw, anda ka adem na koneksyon ka kung mga ginawain ka sa giyang kaya mga ingada mga Muslim agkapakay ogo paniran agyang kaya administration ka inshallah sa kabaloy agyang kaya pangampungaranaw maaw na ko ngaranian the most poorest province in the Republic of the Philippines kamabaton sa kababawan ang merimbang ko andang kaprimbangaon ka aya ka pag-asalagyan kay Ranao sirang tano matatago sa 0 kilometer so langon ng mga PPA basi kumyang na dadada na pakasagad sang kay Dansalan City na bumakasong kung mga pasungan nila ato na yung mapatiro ka sagyan kay mga constituent ka sagyan kay pangampungan na upong ka mga gobernador ato na yung mapambunta lagyan kay province of Lanao del Sur. Mapianan na pa kay sir. Wariyo anamiya pasat tanong mga kapat sa power na at mga kapat tanong sa power. Allahu Akbar. Isa pagkubura o kanakan sangkaya miya wala sa Marawi na nga kaya pangagbuba mga masjid. Masya Allah. Mga walay wallah. Miniraksumpan sa mga madrasa, mga la, sa nga nandong zero. Okay. Gusto ato na ba ini na mga mili ko mga bangsa tanuka mata naman na riya di ko ang kamiro na rikuan mamang nisa ando man ang kapakasyan ng mga bangsa tanu sa magaan tama sa mga kadimanda kami pinakimula na sa korte ay hindi man dami ang kasabapan sa di ato na ba ini na ikapakabali ng mga bangsa tanu panginta ko Allah makatabantan Amin. Nasukya preo di tiya tanong ko mga madrasa uso mga masjid ko sibilian tanong na keperatang pun insyaallah. Dia kanang butagan ang mga masjid di mga bubang perumahan. Dia kaya mga madrasa di butagan di mga bubang perumahan insyaallah. Oh ay panaryo paminta ko Allah makatabangkan na kubala nga minuruna. Alhamdulillah. Ay mo to na gina ni kuan anto na ba ini na so langwa na bangun sa tanong sa giyang kaya Marawi City na ilena kanon na udi kasambi sumanga datu tanong na daaban yun na newa daaban yun na newa
kami kalabi teluragun lima tau miya ka patragun ang kaya binasa amarawin anto nek miya kwa tanong anto na yung tanong manto nagtero ang kurkano na udi kasambi ang atitandingan sa nga ya anto na ba ni nakang gobyerno na di ka taong pano makakasuyang ka iya mga tao sa marawin ko sa peluragun lima to. Okay, dinaos kami makakuan makatendingan na penamaran nami di pa naman puso termo minam ya kaso yang mga tao sa Marawi na sampurna enam yang abubangon nga mga masjid yang abubangon nga mga madrasa ngalang wana miya binasa so kenaba miya ki sunaiya giyang kaya irah ulud pa kalas irah kaya kuan di mapanutud na kisampay sa 300 million a month 300,000 ka million sa masaulan na kanaba miya na sila. Insyaallah ta'ala na malasok koneksyon tanu sa ngayon ng mga Muslim. Why? Na plano tanu kataya. Asus kau nagimaw na malakay koneksyon sa Malaysia, Indonesia. Insyaallah. Siya gina pagdadak na siya Dr. Abdul Hanan na malay koneksyon sa iya ato na ba ini na kuan. Saudi Arabia. Sakan na kugupan na si Hanan sa Saudi Arabia, diyan ka Kuwait, dia Qatar, dia Emirates. Why? Tama sa Turkiya na mabagal sa koneksyon na nun. Na insyaAllah ta'ala na buon deki ato na abay ni na diyan kay ratano na mapirata ka pa. Ato na abay ni na amiyo masih isang ngayon dara na